permission na dadating. Then, syempre, allow natin. Allow. Then, yes. Congratulations. Hello guys, ako nga pala si Christian Mogol. Bali, ituturo ko sa inyo kung paano mag-root ng isang Android device nang actually hindi mo naman talaga siya ni-root. Diba? Parang imposible. Ngayon, sa mga bagong Android ngayon, hindi mo siya basta-basta ma-root. Hindi siya katulad ng mga sinaunang Androids na pumunta ka lang sa isang research, mag-research ka, meron kang mga gagawin mga instructions. Ngayon hindi na pwede yung ganon kasi ang mga Androids ngayon masyado ng matataas ang mga security. Ngayon ituturo ko ito sa inyong pag-root ng actually hindi naman talaga siya root. Bago natin talakayin yun, ano nga ba ang silbi ng pag-root ng device? Ang pag-root ng device ay para magkaroon tayo ng root access sa ating mga Android. Bakit kailangan natin magkaroon ng root access sa ating mga Android? Dahil kailangan natin, kung kailangan natin mag-modify, so kailangan natin ng root na device. Ano ba ang gagamitin natin ngayon para tayo magkaroon ng root access? Ito ang tinatawag na VMos. Ang VMos po ay isang virtual Android double system. Ibig sabihin nun, sa Android natin magkakaroon tayo ng dalawang system. Yung isa ay yung original system at itong VMos ay yung tinatawag nating virtual system. Ngayon, bago natin umpisahan, kung handa na kayo, umpisahan natin. Pero bago ang lahat, subscribe niyo muna ito. Ito na, papakita ko sa iyo paano. So guys, bali ito yung original ROM ko. Hindi ko pa in-install dyan yung VMos na kutawagin or virtual system. Yung sa computer, tinatawag din siyang virtual machine. Bali bago ang lahat, i-check muna natin siya kung siya ay rooted gamit ang root checker. Verify root. Yan. Kung makikita nyo, sorry, root access is not properly installed on this device. So, ibig sabihin, hindi ako rooted. Tapos nyan, syempre install nyo yung application. Nasa link ng aking YouTube, makikita nyo dyan kung anong install nyo. Install nyo yung APK Pure na application para ma-install nyo yung VMos. Ayan guys, na-install na natin yung APK Pure. Bago natin install si VMos, copy natin si APK Pure, then pumunta tayo sa App Management, then APK Management, then install natin si VMos. Yan, ito VMos. Since na-install ko na siya, o-open natin siya. Ito na siya. Yan. Yan. Open. Yan, ito na siya. Next. Yan. Enter VMos. So, syempre, okay natin siya. Ayan. Allow display. Okay na. Allow na natin.
Then, to authorize, click natin yan. Allow. Yan. Installing na siya. Then, wait lang natin siya na ma-install hanggang sa makumpleto. Ayan. Na-install na natin si VMos. Ito siya. Yan yung ROM na ginagamit natin ngayon. Yan yung VMos or virtual Android system. Kung gusto natin pumunta sa ating original na system, pwede nyong pindutin ang floating icon na yan, i-minimize nyo lang, bumalik ulit kayo sa original system nyo. Yan. Then kung gusto nyo bumalik ulit doon, i-click nyo lang yung floating icon, nasa system ulit kayo ng VMos. Ngayon, dahil wala pa tayong mga apps, i-install natin yung mga dati nating app. Dahil ang kailangan lang naman natin is yung root checker para ma-check kung siya ay rooted na. Yun ang i-download natin, kukunin natin sa original na file natin. Do sa original file natin sa original system natin. Yan. I'm gonna set your place on fire. Ito, root checker. Then import. Installing. Yan, install na daw. Nakita nyo, install. So, ibig sabihin, meron tayong root checker. Ito na siya. Pero hindi pa yan rooted. May kailangan pa tayong gawin. Pumunta mo tayo sa settings. Pagkapunta natin sa settings, dun sa pinakababa, sa system settings. Then, sa pinakababa ulit, pindutin natin ang about phone. Yan, about phone. Ito yung kanyang system system ng VMos. I-click natin ang build number ng maraming beses. Yan, you are now a developer. Ibig sabihin, developer na daw ako. Magkakaroon tayo ng developer option. Ito siya, yan. Pag meron ng developer option, click mo lang yan. Then, naka-enable na siya, naka-on. Hanapin mo yung root. Ito, yung root. Grant root permission. Click mo yan. Then, turn on. Ayan. I-restart daw natin si VMos. Para gumana yon, yung root na yon. So, ang gagawin natin, click ulit natin yung icon. Off. Yan, naka-off na siya. Then ngayon, buksan ulit natin siya yung VMos. Ito. Wait lang natin. Yan. Okay na siya.
Then, i-check na natin kung siya ay rooted na gamit ang root checker. Agree. Then, get started. Yan. Check na natin kung siya ay rooted na. Meron diyang permission na dadating. Then, syempre, allow natin. Allow. Then, yes. Congratulations. Root access na daw. Yan. Pwede mo na siya magamit ang Android mo ng full access ng walang kahit anong mga check break na kailangan pang gawin. Ang purpose kasi ng rooted is maraming gamit niyan. Pwede ka makapag-uninstall ng mga bloatware or mga files na hindi mo naman kailangan sa system ng Android. Sana may matutunan kayo sa mga tutorial ko. Huwag kakalimutan i-like ang aking page, ang aking YouTube channel, at para sa mga iba pang mga tutorials. Maraming salamat!